Yung tayo, binibenta na ako ng pan. 1.3. Ay, no, putang na. 8.50 lang. Uy, nag-i-stop yung house. Oo. Kala kasi nag-i-stop yung kalimutan. Ay, kung kami. Mabutan na nakansun. Ay, pa. Ay, pa. Lagay mo. Mauna ba? Mauna. Buwan sa tao mo. May si Jhin dito tasa. Napatay para sa doon. Hey, Mo.